Hi mga moms! Sino dito? Mamaya, picturean ko kayo. Nandito kami ngayon sa cliff dive ba matatawag yan? Talaga eh. Cliff dive. Wala. Try natin tumalon. Kasi may nakaabang naman sa baba. So, ano tayo? Laban na tayo agad. Hindi mo... sa bagay mo nakakalumang yun. Saan ang hikaw mo? Pagmila mo. Hala, oh. Oh my God, may kapre. May magbigay ka cellphone. Kala yung ginawa ko to sa Bohol. Jeg, asa cellphone, Jeg? Natakot din ako ng husto. Pero mas mataas yung sa Bohol eh. So dito, kakayanan din natin. Jeg! Kami be. Dili. Kuya, tika. I-detach mo na siya. Talon! Oh my God! May kapre na dito sa lagoon. Mamayan na. Uy, ba't pa lang ganyan sa akin? Si Alden kasi. Unfair naman ito. Oh my God! Picture muna. Picture video. Picture muna. Baka mapisain na lahat. Boy! 1.5 kuya. Pakita ang bagay ko din. Okay na kuya? Hala. Hindi ako magbayang! Go! Ginas, okay na. Dive, bro, dive. Ay, pag-dive ko kay muna ako, bupa na rin ba? Alam mo na kita yung sabi niya. Bakit? Kahugit pa rin naman yun. Di na mabali yan. Sige na. Wala yan, may isang buwan naman yung mukha mo. Agpas bak, marami nag-aantay oh. Light jacket ka? Sige na, may life jacket ka, hindi mo huwag mo lang itusok kung gawa mo yung life jacket. Sige na te, kaya dagat ka ganyan. Ako dyan na lang ka, sila muna eh. Ma'am Gigi! Go na te! Oo, sarap. Lamig. Takot na naman po si Kuya maligo. Saka may mga fish talaga siya. Tayo ka nga dyan, Melmar, yung tayo ka lang. Normal. Normal yan. Oh, sarap.
Dito ako kasi basta malamig at init ba maganda. Gusto ko na ma-experience yung lamig. Grabe, enjoy kayo. Oh. Yes, di ba? Kaya pa? Talaga magaling mag-swimming yan. Pero masarap, no? Eh, ano tayo? Ilalim tayo. Huwag mo ko ilayo kasi baka malalim. Okay. 1, 2, 3. Saan? Patingin. Picture daw ka na. Hotel. Ready? 1, 2. Ha? One, two. Hindi wala umandar. Ano ako ba? Hindi umandar, hindi umandar. Isa pa, oh, another. Isa pa, 1, 2, 3, go. Hindi gumagalaw. Hindi gumagalaw. Dari. Araw. Wait lang yan, wait lang. Ano ba ito? Go! Babaan mo lang. Muna. Go! Ganito. Go.
Ayan. Oh, next daw. Pas di kaya ako, di ko na nakadili. Compatible sa phone. Clear kayo yan. Mapapasa man yan. Clear ba? Ang Telegram. Telegram, di ay or WhatsApp. Go. Go, Brenda. Pakita mo yan, legs ko. Ha?